bike trails kabilang sa tourist destination sa Region 1. Naritong report. Malaking potensyal sa turismo. Ito ang nakikita ng Department of Tourism sa dumadaming bilang ng mga siklista sa Region 1 at ang pagtuklas sa bike trails kung saan makikita at mas may-enjoy ang naggagandahang tanawin. Sa pagluwag ng protocols, muling binuksan ang Canyaw Heritage and Forest Park. Less na disgrasya na, less na hazard na kami sa highway. Hindi na na-experience yung thrill, yung adrenaline. Naghirapan mamakyat, pero yung sa taas mo, andun yung reward, yung view. Maganda view. Ayon sa DOT, isa lamang ang Canyaw Park sa higit 100 bike trails sa Region 1 at marami pang dinidiskubre. Layo ng ahensya na may dagdag ito sa mga tourist spot. Nakapag-ehersisyo na, nakapasyal pa at nakatulong sa kalikasan. Going up outdoors is the new normal for our tourism. Very diversified yung trails. Iba-iba bawat probinsya may kanya-kanya siyang featured trails. Ang pag-usbong ng bagong turismo ay kakibat daw ang pagkakaroon ng bagong hanap buhay para sa ilan. Pag may turista, may kita. Kasi lahat yan, syempre pag napapagod, kakain yan, domino effect na yan. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando, Balitang Amianan.